live. Kumusta po kayo dyan? Mumukbang ako. Ito ko siya, yung dito lang siya, slice. Kita niyo ba ako? Yung bawang ko. Para maraming kasya na yan. 3, 4. Kumusta kayo dyan, mga kapatid? Ang gagamitin ko na nahulog. Na karne ay yung leftover namin na chicken. Ay, lasa na siya. Pero pwede kayong gumamit ng pork, beef, o seafoods, like shrimp. Lalaki yung ang aking hiwa ng aking sibuyas. Then, ito yung sili natin. Then, ito na siya. Gagawa ko ng sauce. Kailangan ko pa ng oyster. Mga 2 tablespoon ng oyster. Diyan na lang natin dyan. 2 tablespoon. Oyster sauce po. Any kind of oyster sauce. Two tablespoon. Yung patis. Mga half tablespoon muna. Yung soy sauce, 1 tablespoon. Dito may light soy sauce. Ito yung light soy sauce or premium soy sauce. Sa gumagamit din kami ng dark soy sauce, pampakulay. Ito, konti lang, 1 teaspoon. Ito yung honey natin. Honey. Honey. Ang nilutuin ko good for 1 to 2 person. Ito yung magiging sauce natin. Ang aking white pepper. Ano lang siya, pinch. Tayo lumabas. Yan. Dagdagan ko pa. Kasi mahilig ako sa paminta. Yan na. Tapos na.
Ito yung sauce natin. Ayan. Ito yung sauce natin. Nakalive din po ako sa aking FB, kaya dalawa-dalawa. Tikman natin. Ang sarap siya. Then, isiset ko lang po dito ang aking sakong phone. Teka lang po ha. Then, mag-iilaw ako. Kumusta kayo dyan? Salamat sa patamsak. Tuto po tayo ng... Ilalagay ko lang sa may gilid yung ang aking mga... Ito yung leftover na chicken ko. Pwede naman po maggawa kayo ng yung slice beef, pork, saka kailangan din natin ng shallot or yung green beans. Ganyan lang siya. Lagay ko muna dito kasi gagamitin ko. Meron pa. Ang gagamitin kong gulay, ito, yung gulay ko na bok choy. Pero, ito siya, bok choy na gulay. And tara na, magluto na tayo. Ito na tayo sa aking set up ko lang siya. Noodles. Kita nyo ba? Makita na. Then pag mainit na, ilagay na natin yung ating medyo yung ano natin, oil natin sa kagat natin. Hindi ako maglagay ng exhaust para onion, yung chili. Luto na siya. Lutuin na natin. Na-over ko na yung amoy ng sili. Nilagay ko yung aking leftover chicken. Pero pwede kayong gumamit ng ng pork, shrimp, o sliced beef. Ganda na. Pwede na siya. Wow, ang sarap ng amoy. Yung yung rice noodles ko siya, yung dry, kaya niluto ko muna. Ito, luto na siya. Ilagay ko na yung ating, kasi luto na yung ating leftover chicken.
Lagay ko na yung vegetable. Pag-exos ako. Naamo ko yun. Yan po. Ito yung flat noodles, rice noodles. Eh, mas mahaba pa ang parang kopal siya. Kopal to. Ito na siya. Then yung sauce. Yung sauce na ginawa kanina na may oyster. Hi! Hello ate, Noraline. Hi! Hi! Ito na yung sauce ko. Ito lang yung ano ko, yung ng dark soy sauce kasi yung kulay niya. Kita nyo sis? Hello! Ay, super anghang. Grabe. Nagdala ko ng aking sesame oil. Super anghang mga sis. Grabe. Inulay ko ng sugar. Pampabalas yung pagkain natin. Ilang sikreto. Mas maganda yung fresh na noodles kasi itong nilukot mong dried. Preto siya. Sarap. Super. Super ang drunken na doon. Imulay ko ng spring onions. Kain po tayo. Ito na ang ating drunken noodles. Super anghang mga sis. Ayan siya. Naka-live po ko sa sa YouTube din, sa Facebook yan. Kain po tayo. Ito yung aking drunken noodles. Simple lang po siya. Ito po ang aking... Samahan niyo po ako at magmumukbang tayo. Hi! Hi Ate Florence! Hi Ate Noraline! Hi Rai! Makapag-live ako ngayon. Ayan. Kainan na. Pero hindi ko ito mauubos. Ang anghang. Pero masarap siya.
Ito po yung aking presenting and this own version of Drunken Noodles. Simple lang siya. Hindi ko masyadong inoilian kasi dapat super ano yan eh. Ako ng aking yung bulsa na sa ito. Hindi ko siya uubos. Hindi ko siya uubusin. Sino may gusto? Ito, kain po tayo. Set up ko lang yung, dyan muna, tignan nyo muna yung ano ko. Tayo. Basta po kayo. Andito po ako ngayon. Kain po tayo. Hello po. Kain po tayo ng aking nilutong Drunken Noodles. Hello, ate. Kain po tayo. Nakapag-live tayo. Kumusta po kayo? Ito, kain po tayo. Dalawa. Tumubo na ako. Nag-pray muna ako kasi kanina sumubo na ako.
Kain po tayo. Nag-lunch na po ba kayo? Mhm. Babay muna po. Salamat. Salamat po. Ito po siya. Try niyo po. Ay, super anghang. Kain po tayo. Pero ang soft drinks kasi ito maanghang. Super anghang. Di magbubukbang na ako. Hindi ko pa siya napicturan. Ay, kain po tayo. Nagluto po ako ng drunken noodles. Super. Yung soft drinks. Alam niyo na kung ano ito. Hindi pa ako nag-advertise. Kain po tayo. Ito. Drunken noodles. Yung pot noodles. Lunch ko. Manghang siya. Drunken noodles. Gamitin ko nga yung isang malaking ano ko. Yan. Kita niyo na ako? Hindi. Hindi niyo na ako nakikita. Kasi kita niyo lang yung aking pagkain. Yan. Hindi pa rin. Wala, hindi ako makikita. Ay.
Hi! Wala pa rin. Pasaway ako, no? Hindi ako makikitang kumakain. Yan. Kita niyo na ako. At saka taas na. Kain po tayo. Salamat sa patamsak po. Kain po tayo ng chongkem. Ang hang. Super. Simple lang siya. Ang sikreto lang kasi yung yung sauce. Yung flat noodles, yung rice noodles, may fresh pero yung niluto ko yung dry kaya niluto ko muna siya. Pinakuluan. Ang anghang. Yung original na recipe niya to, meron siyang Thai basil. Ang nilagay ko lang yung bok choy. Ito. Version ko. Ang meat ko, yung leftover chicken namin. Pero pwede kayong maglagay ng beef, pork, or seafoods, shrimp, like that. Mas super anghang. Ano ang tubig? Ano? Crave kasi ako ng maanghang. Ito, naisipan ko. Drunken noodles. Fresh na sili lang ang ginamit ko. Ha!
Super anghang. Try niyo po, madali lang siya. Mamaya ilagay ko yung sauce. Yung measurement. Salamat sa dalawang tamsak yan. Diba? Ang init, ang hang. Grabe. Meron pa ako natira doon. Good for two. Yung niluto ko. Excuse me. So na. Yung lunch ko. Yung lasa niya, manabis-nabis na maanghang. Kasi may oyster, may honey, soy sauce, saka patis or fish sauce. Then may bawang, sibuyas, at red chili, paminta. Oh, wow! Ito yung tinatawag nilang drunken. Ako ng spoon. Ito yung lunch ko. Late lunch. Hindi pa naman. 1:30 pa lang naman. Meron pa doon.
Gusto ko pa. One round. 2 rounds. Masarap siya. Parang gusto ko pa isang round. Ano ko na? Balian lang na live. Salamat sa patansat dyan. Sa pa-crowd. Kuha muna ako. Ito lang ha. Kumuha na ulit ako.
Salamat sa 2 million in the house. Kain po tayo ng drunken noodles. Ay, gusto rin. Kumusta po kayo dyan? Tapos ko na rin yung aking live stream na cooking. Kanina natin nagmukbang na ako ngayon. Hi, Sis Arlene. Tapos na ako. Kumain. Hello. Ay, busog na. Hi, Sis Arlene. Salamat sa pagdalaw sa aking LS na nagluto ako kanina ng drunken noodles. Then, minukbang ko na. Tapos ko na nakadalawang, hindi naman puno. Ang isang maliit na bowl. Nag 2 rounds ako.
Tapos na ako. Ay, nahulog. Tapos na yung aking aking live. Thank you. Harang pa rin. Shout out, shout out na lang ako ngayon. Isa-shout out ko sa group namin, si Love Jelay. Hello, sis Love Jelay. Ma'am Parchi Martinez. Pamski Lontes and Dance Workout. Kay sis Arlene Aquino Vlog. Yung sa group namin, check ko ha. Kay Ems TV, hello! Shout out ko kayo lahat dyan ha. Kay Crew Edwin. Sa Remo, maano ako sa mga, saan na ba yun? Shout out ko lang kay Remonde Family Vlog, sa group natin sa GC natin, lahat na kayo dyan, kay Alfredo Bravo Jr., Tita Julie Vlogs, sino pa ba? Crew Edwin, Chelsea B Vlog, kay kumusta Boss Ban Ravishing, alam ko busy ka, shout out pa rin, kay sis Jane. Iba na yung pangalan niya kasi, kay sis Jane. Check ko ha. Kumusta po kayo? Shout out ko lang kay Babaeng Dilag. Kay sis Keshian Flowers. Kumusta po? Saan na ba yung kay kay sis Arl? Check ko ha. Kumusta po kayo dyan? Shout out ko lang po kayo. Natapos akong kumain at nagluto ng ng drunken noodles. As in, ang maanghang. Naubos ko na yung drinks ko, then may tubig pa ako. As in, maanghang siya. Ilalagay ko yung yung measurements, yung mga recipe niya, yung dito sa ko mamaya. Saan na ba yung kay sis? Iba na pala yung pangalan niya. Kay kay Jane's Hair and Nails B Vlog 6. Kay Pamski Dance and Workout. Pam Vicente. Lang po. Kay Arlene B Vlog, Arlene Aquino Vlog. Sa group ko sa GC. Kay Ma'am Ann's Bills. Lahat na kayo dyan. Shout out ko kayo. Then, tapos na po ako. Maraming salamat po sa dalaw. Patamsak dyan. God bless po. Bye-bye. Tapos na po. Thank you. Ito naman po sa MD Surround. Nagsabing po this life. Bye-bye. Keep safe everyone. Kita-kits tayo ulit sa aking susunod na live. Baka mamaya. Pag ako, pag may time or yung mga upload na videos ko po. Narating na po yung aking malunggay pesto pasta. Hindi ko pa kasi na-edit. Busy ang lola. Pati yung yung isa kong pizza. Chick pizza. Abang-abang nyo po. Maraming salamat po. Ito na po sa MD Surround. Food is life. Ingat po lagi. Keep safe everyone. God bless.